Isang 14 anyos na lalaki ang nalunod matapos maligo sa Pawili River sa bahagi ng Zone 1 Barangay Causip, Bulacan, Camarines Sur bandang 1:30 ng hapon nitong Sabado, June 7, 2025. Kinilala ang biktima na si alias Kenneth, residente ng Barangay Fabrica, Parehong Bayan. Sa ulat mula Bula MPS, habang naliligong mag-isa, biglang tinangay ng rumaragas ang tubig patungo sa malalim na bahagi ng ilog ang biktima na nauwi sa kanyang pagkalunod. Ang nangyari po is nalunod po yung bata sa Zone 1, Barangay Causip, Bulacan, Camarines Sur, sakop po ng Pawili River, kung saan nakita po ng dalawang witness na sina Andrea Pagadon at si Army Vivares, pareho pong minor at residente ng nasabing barangay, na yung bata bandang 1:30 AM ay naglalangoy po sa nasabing ilog at dulot ng matinding agos ng tubig, natangay yung bata sa malalim na porsyon ng ilog kung saan nalunod yung bata. Tumagal ng 40 minuto ang search and rescue operation ngunit wala ng buhay ang biktima ng matagpuan. At agad naman pong rumisponde yung ating MDRR personnel at mahigit 40 minutes yung pag-rescue dun sa katawan ng biktima po. Nanawagan muli ang mga otoridad sa publiko lalo na sa mga magulang ng kabataang mahilig maligo sa nasabing lugar na bantayan ang kanilang mga anak upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.